Hello friends! Welcome back again to Digital Era. For today's video ay tuturuan ko po kayong magsalita ng basic Ilocano. Mga salitang lagi nating naririnig at ginagamit sa araw-araw. Naimas, masarap. Nagimas, ang sarap. Nagimas ti lutom nga pakbot. Ang sarap ng luto mo na pakbet. Napait, mapait. Nagpait, ang pait. Nagpait tiraman iti agas. Mapait ang lasa ng gamot. Nasamit, matamis. Nagsamit, ang tamis. Nasamit unay talakom nga ice candy. Masyadong matamis ang tinda mong ice candy. Naot-ot, makirot. Naot-ot launay, masyadong makirot. Naapgad, maalat. Naapgad titimplam, maalat ang timpla mo. Naalsem, maasim. Nag-alsem, ang asim. Nagalsem tarupam, ang asim ng mukha mo. Nabangsit, mabaho. Nagbangsit, ang baho. Nagbangsit tasangaw mo, ang baho ng hininga mo. Napintas, maganda. Nagpintas, nagmayat, ang ganda. Nakapinpintas nga balasang, napakagandang dalaga. Nagalas, pangit. Nagalas lagarod tirupanan, nagalas pa'y ugali na. Pangit na nga ang mukha, pangit pa ang ugali. Nalawa, maluwang. Naglawa, ang luwang. Nalawa nga paraangan, maluwang na paligid. Nakipot, masikip. Nagkipot, ang sikip. Nagkipot tabadom, ang sikip ng damit mo. Nasupngot, madilim. Nasupngot, ang dilim. Nagsupngot ti uneg ti balay, ta nakasara amin nga tawa. Ang dilim sa loob ng bahay dahil sarado lahat ng bintana. Nalawag, maliwanag. Naglawag, ang liwanag. Nasapa, maaga. Nagsapa, ang aga. Nuan dattoy ka probinsya, nasapa tiriing. Kapag andito ka sa probinsya, maaga ang gising. Nabayag, matagal. Nagbayag, ang tagal. Nagbayag nga panawen ka nga inuray. Matagal na panahon kitang inantay. Nabiit, mabilis. Nagbiit, ang bilis. Nagbilis ti panahon, ang bilis ng panahon. Naapgos, mahapdi. Nagapgos, ang hapdi. Nagapgos ato'y sugat ko, ang hapdi ng sugat ko. Natipid, matipid. Nagtipid or kuripot, ang tipid. At dati maornong na iti tao nga natipid. Mayroong maiipon ang taong matipid. Nagagot, masipag. Naggagot, ang sipag. Nasadot, tamad. Nagsadot, ang tamad. Di bali nga sadot madimit nga mabanbannog. Di bali ng tamad hindi naman pagod. Natagari, maingay. Nagtagari, ang ingay. Nagtagari ka, ang ingay mo. Naulimok, tahimik. Naulimok kamot, adda ba problema? Ang tahimik mo, may problema ka ba? Naraboy, mayabong. Nagraboy jay bulong ti mangga. Mayabong ang dahon ng mangga. Napudot, mainit. Nagpudot, ang init. Nagpudot ti panahon, ang init ng panahon. Nalamiis, malamig. Naglamiis, ang lamig.
Naimas ti agkape no nalamiis ti panawon. Masarap magkape kapag malamig ang panahon. Natangkon, matigas, nagtangkon ang tigas. Nagubing kapay, natangkon ta ulo mo. Ang bata mo pa, matigas na ulo mo. Nalukneng, malambot, naglukneng ang lambot. Uray awan si daan, basta nalukneng ti bagas mayaten. Kahit walang ulam, basta malambot ang kanin, ayos na. Nakutong, payat, nagkutong ang payat. Nakutong nak, tabasit lang tikan kaneg. Payat ako dahil kaunti lang ang kinakain ko. Nalukmog, mataba, naglukmog ang taba. Nalulukmog dagiti baboy nga tarakon ni Apong Puring. Matataba ang mga alagang baboy ni Aling Puring. Natayag, matangkad, nagtayag ang tangkad. Nagtayag di karuba mi nga baro, ang tangkad ng kapitbahay naming binata. Nangato or natayog, ibig sabihin ay mataas. Nagngato or nagtayog, ibig sabihin ay ang taas. Idi ubingak nagngato ti arapaap ko. Nung bata ako, ang taas ng pangarap ko. Nababa, mababa, nagbaba, ang baba. Huray nababati nagadalak, amok ti agbain. Kahit na mababa ang pinag-aralan ko, mahiya ako. Naliday, malungkot. Apay ta naliday ka, bakit ka malungkot? Napaay, nabigo. Napaay iti ayat, nabigo sa pag-ibig. Naliknaw, malinaw, nagliknaw, ang linaw. Naliknaw nga danum, malinaw na tubig. Nalibog, malabo, naglibog, ang labo. Naglibog di danum tiwaig, malabo ang tubig sa ilog. Nasayaat, mabuti or pwedeng ayos. Nasayaat mo ta nakaawid ka tinasapa, mabuti naman at nakauwi ka ng maaga. Naurnos, masinop. Uray basit ti balay no naurnos ti gamit, mayat nga kitaan. Kahit maliit ang bahay, basta masinop sa gamit, magandang tingnan. Nawara, makalat, nagwara, ang kalat. Nawara nga paraangan, makalat na paligid. Nagalis, madulas, naggalis, ang dulas. Agannad ka, baka maigalis ka. Mag-ingat ka, baka ka madulas. Nangisit, maitim, nagngisit, ang itim. Nagngisit nga kaldero, maitim na kaldero. Napudaw, maputi, nagpudaw, ang puti. Nagpudaw nga rupa, maputing mukha. Napigsa, malakas, nagpigsa, ang lakas. Napigsa nga mangan, malakas kumain. Nakapoy, mahina, nagkapoy, ang hina. Nakapoy nga agpanunot, mahinang mag-isip. Natagari, maingay, nagtagari, ang ingay. Nagtagari ka, ang ingay mo. Mabisin, gutom. Mabisinak manen, gutom na naman ako. Naungot, matapang. Nagungot, ang tapang. Naturod, matibay. Nagturod, malakas ang loob. Naturod, tinakom na, matibay ang loob niya. Narugit, marumi or madumi. Nagrugit, ang rumi or ang dumi. Narugit nga bado, maruming damit. Nagatol, makati. Naggatol, ang kati. Naggatol jay nilutong nga aba.
ang kati ng niluto mong gabi. Alright guys, hanggang dito na lang. Pag meron po kayong katanungan or corrections sa translation ko, just send me a message down below and I will get back to you as soon as possible. Thank you so much for watching. See you on my next vlog. Maraming salamat. Agyamanak.